Hello po guys, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ang video na gagawin ko po ngayon ay tungkol sa English Proficiency Test o EPT. Alam nyo guys, noong nagpaparanking pa lamang po ako, ay pinagsisihan ko talaga na hindi ako nag-review sa EPT. Dahil ang resulta po nun ay maliit lang po ang nakuha po na score. Bali, ang perfect score po sa EPT ay 15 points. Ang nakuha ko lang po ay 8 points. Kaya naman, ginawa ko po ang video na to dahil ayaw ko pong magaya kayo sa akin na nag-take ng EPT na hindi handa. Kasi kapag hindi ka po nag-review, wala ka pong idea kung ano yung lalabas sa exam. Hindi mo alam kung ilang items, hindi mo alam kung ano ang time limit, yung mga bagay na dapat ihanda sa pag-take ng EPT. So, ipinapangako ko po sa inyo na lahat ng mga natutunan ko po sa EPT ay i-share ko po sa inyo para kayo po ay makakuha ng, kung hindi man lang perfect, malaking score sa EPT. Okay guys, ang EPT po ay binubuo ng 3 parts. So ang unang part po ay ang structure. Ang pangalawa po ay finding the error. At pangatlo, reading comprehension. So, sa una pong part ay structure. So, ano po ang napapaloob doon? Sa structure po ay doon po natin makikita yung mga questions na subject-verb agreement po. So, ang subject-verb agreement ay 15 items po yan. Okay? So again, structure po ay subject-verb agreement, 15 items. Sunod, part 2, we have the finding the error. So 25 items po yan. So mas marami. So sa finding the error po ay meron po silang ibibigay na sentence. Katapos niyan ay hahanapin nyo po kung anong part ang mali. Okay? So, hanapin nyo lang kung saang bahagi ng sentence ang mali po. So, later on, ipapaliwanag ko yan kung paano yan nabubuo. Paano yan nabubuo yung mga questionnaire na yan. Okay? So, punta na tayo sa part 3. So, ang part 3 po ay reading comprehension. So, that is, so mas malaki ito, pinakamarami pala. 50 items. Okay? So, we have, kung i-total po natin lahat yan, we have 90 items po. So, ang time allotment po ay 90 minutes. So, ibig sabihin po ay kailangan sa bawat tanong ay sasagutan nyo ito ng 1 minuto. Okay? So, ang 1 minuto ay medyo mahaba na rin yan. Diba? Sige. So, balik tayo po sa mga parts. So, guys, advice ko lang po kapag nag-take ka na po sa EPT, pag part 1, hindi ibig sabihin na yun na talaga ang unahin mo. Pag part 2, yan na ang kasunod. Pag part 3, yan na din ang huli mong sasagutan. Okay, so ang technique po dito guys ay ang una nyo pong sasagutan ay
ang reading comprehension po. Di ba? Alam naman natin ang reading comprehension po ay binubuo yan ng mga selection, paragraph, a group of paragraphs, di ba? So, minsan nga ang napakahaba ng paragraph. So, bakit ang part 3 ang unahin? Kasi po, so tignan nyo, 50 items po siya. Di ba? Na alam naman natin yung reading comprehension ay mahahaba talaga yung mga paragraphs dyan. Kailangan mo siyang basahin. Di ba? So, sa reading comprehension kasi, guys, may posibilidad kasi na ma-perfect mo yung 50 items. Kasi madali lang naman kasi yung reading comprehension eh. Okay? So, kasunod po niyan, guys, ay halimbawa, tapos na kayo sa reading comprehension, ang sunod niyong sasagutan ay yung structure. Okay? So, bakit structure? Ang structure kasi, pangalawa ito sa pinakamadali. Okay? So, di ba, subject-verb agreement. Madali lang yan. Tsaka, yung panghuli po, guys, ay yung part 2. Finding the error. So, ito yung nasa huli, guys. Kasi ito yung pinakamahirap sagutin. Dito ka talaga stack up. Madidili ka talaga dito dahil halos kasi walang mali eh. Okay? So, ano ang mangyayari kung unahin ang structure? So, structure kasi, subject-verb agreement, madali lang din. Finding the error. So, paano kung ma-stack up ka dito? Mataas yung oras na i-google mo dito. So, say for example, di ba, 90 minutes, 90 minutes. Na Google mo dito ay kasali na yung part 1, ang na-google mo ay 60 minutes lahat. So, meron ka na lang 30 minutes. So, isipin mo na ang reading comprehension po ay hindi mo yan matatapos ng 30 minutes kasi ang daming basahin yan. Okay, nakuha nyo? Kaya unahin natin ang reading comprehension kasi aside na madali lang siya, mahaba yung babasahin, 50 items po siya. Diba? So, okay lang kahit matagalan ka dito kasi sure naman yung 50 points mo. 50 items. Example, perfect mo. So, may 50 items ka na. Diba? So, dito, sa finding the error, na-stack up ka dito, tapos hindi ka pa sure sa sagot mo. Tapos, 25 items lang. Hindi ka pa sure. Diba? Nakuha niyo yung point ko. So, at least kahit dito ka na-stack up, say for example, 60 minutes yung nag-google mo dito, okay lang. Kasi, pagdating sa structure, wala ka namang paragraph dyan na babasahin eh. Sentence lang. Di madali lang. Diba? Dito din sa part 2, sentence din yan. Diba? Kung dito ka stack up, ay, problema yan. Kasi, hindi mo masasagutan yung mga tanong kung hindi mo binasa yung mga paragraph. Diba? So, example, 10 minutes na lang. So, wala ka ng time magbasa kasi na-tense ka na dahil oras na. So, ang tendency ay bintot-bintot na lang. So, hindi pwede ganun. So, kaya, ulitin ko, unahin natin ang reading comprehension, structure, at panghuli yung finding the error. Okay? Okay po ba? So, tandaan nyo yan, ha? Dahil, promise po,
siguradong malaki yung makuha nyo kapag ganito yung technique niyo. Okay? So I hope na marami kayong tutunan at see you soon sa mga more videos ko pa na i-upload. Kaya don't forget to subscribe and hit the notification bell para po ma-notify kayo sa mga bago ko pong video. Okay?